RS125. Lilinisin natin yan. Sobrang dumi. Pati yung carb. Sobrang dumi. Kasi nawala na yung fender dito. Laglag na. Ano, sobrang dumi. Yan, linisin natin. Basahin muna natin yung mga silat-silat. Lambutin lang natin yung mga putse. Yung head naman sobrang putik. Saka yung air cleaner. Lambutin lang natin yung putik. Tapos ready to wash na. Sino kayo? Malabo ating camera. Android lang gamit muna natin. Yan. Linis. Buhos natin abot din, oh. Sobrang haba. Para nga pag maghuhugas ng motor, abot na abot. Nagkaroon natin ng puto. Kaya pala first vlog ko to, yung supportan ko ako sa YouTube channel ko, Russell Gunday, John Russell Gutierrez Gunday. Sobrang dumi. Yung kapaludo. Basahin natin lahat. Yan. Sige, update ko kayo mga boss. Dito, order. Tunawin lang natin ito. Tapos, ligawan na natin to. Si Blue. Without the ulit natin. Kuskus lang. Ito, mas budog ito kanina. Nga palang ko, towel ko kumulay na, naging pula na din yung tubig. Yan, kuskus lang. Napala, bago lang pala ako. Napakasensyahan nyo na ako. Hindi pa ibang alam. Yan. Ito, araro. Sobrang dumi. Pakulitis na. Ano? Ito nga palang motor na to is naka 53.4 na. Kasi umusok dati. Nalagyan ng tubig yung tambutso. Tapos pumasok sa block. Shoutout pala sa may-ari nito. Pagamit lang ito sa akin pag deliver. Shoutout kay Andrew Cortez. I-update ko kayo mga katrop. Lugi tayo sa paghuhugas mga boss, umuulan. Sige, mamaya na lang ulit. Tuloy natin. Tuloy natin sa babanta o hindi tumuloy yung panahon.
dito. Yan, malinis na. Tutuyuin na lang. Sige, mamaya na lang ulit. I pull up like how you pull up, baby? How you pull up? How you pull up? I pull up. Step in the kitchen. Let's go. Brand new Lamborghini, fuck a cop car. With a pistol on my hip like I'm a cop. Have you ever met a real nigga rock star? This ain't no guitar, bitch, this a Glock. My Glock told me to promise you gon' squeeze me. You better let me go the day you need me. So bitch, put me on that nigga, get the bus. And if I ain't enough, go get the chop. It's safe to say I earned it, ain't a nigga gave me nothing. I'm ready to hop out on a nigga, get the bus. Know you heard me say you play, you late, don't make me push the butt. Full of pain. Try nating mag top speed maya maya. Pagluwag. One hand, only. Sanay na ako dyan sa one hand. RS 125 53 ang black 53.4 tapos naka-carb ng tapos naka-stack ng carb. Tingin natin. Ah, bumata. Sarap bumatak. Sige, mamaya na lang ulit. So, dito na po natin tatapusin yung vlog. Salamat po sa panonood. Enjoy. Please comment, share, subscribe. On nyo na din yung notification bell para updated kayo sa mga i-upload natin. Without